Yes Good morning, Middle East. Magandang hapon, Pinas. Have a blessed day, everyone. Welcome to my channel. Don't forget to press subscribe and share. So, ngayon mga palangga, mag-usap-usap muna tayo kasi wala akong time gumawa ng mga videos Kasi since na may online class dito, busy ako kasi may laga akong maliit na bata. Tapos, yung... Tatlo naman ay estudyante. So, araw-araw, routine talaga tayo Routine talaga tayo sa labahin Labahin, planchahin, planchahin So, ngayon mga palangga uh, Bilang OFW Upo muna tayo, okay? Um, bilang OFW mga palangga Yung, kumbaga, yung Yung amo mo, minsan Ang ganda ng mood Minsan naman nakakainis yung Ugali So since 2014 nandito ako sa kanila, tinitiis ko yung lahat ng ugali ng amo kong babae kasi kahit ganun, ah uh, mapagbigay naman siya sa mga anak ko. Since nalaman niya na single mom ako, ah uh, lagi siyang tumutulong pati yung asawa niya, ni-help niya yung mga anak ko, tinutulungan din niya ako. Ah uh, hindi lang yun sa mga damit, sa mga damit, sa mga Uh, gatas, yung ganun. Nagpapadala din sila sa Pinas at saka yung financial. So ngayon mga palangga, yung, yung may time talaga na grabe worst na worst talaga yung amo kong babae. Yung hindi mo maintindihan yung galing niya, kahit anong ginagagawin mo sa kanya. Na pag uh, yung pakita mo talaga sa kanya na nagtatrabaho ka ng ma maigi, kahit wala sila ay nalagaan mo yung mga anak nila pero nakita naman nila yun na talagang mahal ko yung mga anak nila ay ko na para lang kami magkakapatid kasi vibes sa vibes kami so uh, yung bagay yung ano lang nila mga palangga yung ugali ng nila ba yung minsan na laging may topak Siyempre, eh, syempre hinayaan ko um Mula kasi nung nabuntis yan siya, sabi ko kasi sa kanya kasi nag face to face talaga kami. Sinabi ko sa kanya uwi ako kasi hindi ko na kaya yung ugali mo at ugali ng mga anak mo. Kasi yung pangatlong bata, grabing salbahi talaga mga palangga. Yung kahit tinuturuan mo na siya paano mag paano mag mag uh, linis sa sarili niya sobra talaga ang uh, iwan ah. Uh. wala ka nang masabi sa kanya kumakain, hindi maghugas ng kamay, nagsisiar, hindi naghuhugas, yung pagkatapos yung magpupo, hindi naghuhugas, yung ganun mga panggaba, yung stress ka talaga sa, sa trabaho kasi nga, yung kumbaga yung trabaho naman ta um, kayang-kaya naman pero yung bunganga ng amo ko araw-araw na lang nabibingi na ako sobrang talaga lagi na lang siya kakapupo pala ng bata Daisy! Ode Daisy! Ode baby! Malhamam! Yung yung ganun talaga siya. Pero pinapasensyahan ko siya kasi no choice, no choice kasi tayo mga pangga kasi nandyan sa si pandemic. Tapos, um, um, ang hirap umuwi mga palangga kasi iko quarantine ka ng ilang bisis. Tapos uwi ka din ng walang pera. Di pag uwi mo sa Pinas, nga nga ka pa rin, di ba? So, kahit na nakakainis yung kumbaga yung pinipigilan mo yung sarili mo na kahit nainis ka gumagawa ka pa rin ng paraan hello madam, good morning madam so ganun lang kasi yung kasi pag ganun e eh naman pag nainis ako sa kanya ay hinayaan ko siya hindi na nga ako mag good night sa kanya pumapasok ako sa room na hindi ko na siya pinapansin balak sa buhay mo dyan sabi ka ako tapos ah, uh, mga palangga uh, bilang OFW yung masasabi ko lang na be talaga tayo alam nyo kung bakit uh, since ako nandito 2014 hanggang ngayon um, isang business pa lang ako naka-OE sa Pinas wala talaga akong privacy dito sa room ko wala akong cape itong room ko lahat ito sampayan yan, sampayan yan lahat, sampayan ng abaya, lalagyan ng mga labahin, ayan, mga laruan, mga sapatos, ito naman dito, mga blanket, tsaka bag, pero binilagyan ko na lang ito, mga palangga ng cortina, para hindi mahalata na blanket po yan. So, ito po yung room ko, grabe, lahat ng mga gamit nandito, labahin, yan. Kaya ginagawan ko na lang ng design-design yung kumbaga yung tologan ko na yung mga teddy bears, teddy ng baby. Nilagay niya kasi dito para maganda daw tingnan. E, Siyempre, napamahal na din yung mga bata sa akin, mga palangka, kasi alam mo sa, sa tagal ko na sa kanila, magsi years na ako sa kanila coming soon. Tinitiis ko yun kasi para sa mga alang-alang sa mga anak ko kasi nga binubuhay ko sila pinapakain, pinapaaral, binigyan ng anong gusto, no, anong uh, magandang buhay, buhay sa kanila about future. So kahit mahirap mga pangga maging OFW nila labanan ko lahat, yung stress, yung uh, may time na may time mga palangga nga na ano na yung sumusobra na yung amo mo, yung trabaho ka ng trabaho, ipaano e ka makapag-rest? Hindi ka nga makapag-rest mula nung nag pandemic grabe yung trabaho, wala well, left and right, tapos may online class pa dyan sa ano, sa sala, meron sa kwarto, tapos magluluto ako, may pasok yung, uh, yung amo ko, after ko magluto, may mga 3 o'clock na naman ng hapon, yung pangatlong bata, mayroon na naman siyang, ano, mayroon na naman siyang online class. So, yung bata sa akin, so, wala talaga akong rest, walang pahinga, hanggang, hanggang 10 to 11 ng gabi. maka Makapaupo lang ako mga pangga pag time na kumakain. Kaya nga sabi ko sa inyo, mahirap man maging OFW, pero lahat nilalabanan natin yung mga palangga kasi, kung titingnan kasi natin yung yung kumbaga yung buhay natin sa Pinas mahirap talaga lalo na ako may tatlo akong anak pinapakain pinapaaral syempre yung tagabantay bibigyan mo din kasi ano alam yun na kung alam yun na yung tagabantay walang sahod kumbaga yung ate ko at kuya ko yung asawa niya kumbaga nag-naan na, na, na lang sila na ako magbabantay sa mga anak mo patuloy ka sa pagtatrabaho mo para mabuhay mo yung mga anak mo kumbaga nag-ano sila na sila na lang muna sila na lang muna yung uh, sila na muna yung mag-alaga sa mga anak ko habang magtatrabaho ako sa malayo. Siyempre, nilalabanan mo yung stress na kahit may, may, sakit ka, magtatrabaho ka, kahit nahihilo ka, magtrabaho ka, may sakit ka, alagaan mo yung sarili mo, papakainin mo yung sarili mo kasi kung hindi mo alagaan yung sarili mo kahit na, nahihilo ka, pagod na pagod ka yung katawan mo, babangon ka talaga para pakainin mo yung sarili mo kahit hindi masarap kakainin mo talaga yan kasi ang daming gamot. E Siyempre, kahit may may sakit ka, maglalaba ka, magluluto ka, magbabantay ng bata. Pagtulog ka naman ng tulog, nagagalit yung amo mo. Kaya minsan, nung time din one year ago, nag-away din kami ng amo ko at saka ng asawa niya kasi alam niya kung bakit bang ganito yun. Um, habang nag... Siyempre, pagod na pagod talaga ako kasi sinasabi ko sa inyo wala talaga akong rest. yung ibang katulong dito mga palangga, may rest talaga sila 3 to 4, 5 or 4 to 5 to 6. Depende sa amo nila pero may rest talaga sila tapos natutulog sila ng 9 o'clock in the evening. So ako po mga palangga since na I-gising ako ng 6.30 in the morning, hanggang yan mag 11 to 12 or past 12, minsan 1 o'clock na in the morning, ganun na. Tapos yung makaupo ka lang saglit, tawag naman, Daisy, Daisy, G gawa ka ng kapi, Daisy, yung, yung kubaga lahat na lang sa iyo, ba diba? syempre ganun talaga pagkatulong ka, kaya bihambol na lang po tayo. Uh, yung kumbaga kahit ganun, syempre, nilalabanan natin yung sumusobra na. Kasi mga palangga, that time na one year ago na nagkasakit ako, two hours lang talaga kaya ko magtrabaho. Tapos matulog na naman ako kasi nahihilo ako. Tapos ang sakit ng ulo ko. Ayun, tapos matutulog ako. Kaya mga itatlong araw na yun, hindi talaga ako gumagaling. Ganun pa rin, hindi nila ako binibigyan. Ang restrabaho pa rin ng trabaho. Kaya natulog ako kasi after ng pakainin ko yung bata, natulog ako. Il, o lumayas sila sa bahay, umalis sila kasi punta ng labas, sabi naman niya sa akin. Daisy, tulog ka ng tulog. Daisy, tulog ka ng tulog. Hindi ka man lang magtrabaho, yung sabi niya. Let's yung tikul, kulu, kulyum, kulyum, finom, nom, nom, nom. Ito, maapi siya, masawi, chocolate Yung ganon yung tawag niya. Tapos, kumbaga yung sinasabi niya, mga palangga na, bakit ka laging natutulog? Hindi ka man lang magtrabaho, ang dami mong planchahin, ang dami mong labahin, ang bahay ang ang, dumi-dumi, ganun. Tatlong araw kasi yung mga palangga, hindi talaga ako gumaling sa gamot. Grabe talaga, ang sakit talaga na ulo ko, parang ma, ma, mabibiak yung ulo ko sa sakit. Tapos nahilo ako after, after ng two hours, hindi na talaga makaya, yung, mawawala talaga yung, yung ano ko, yung paningin ko naging dilim lahat kaya oh, higa ako kahit walang unan. Tapos after niyan, kaya bumangon ako mga palangga kahit na sobrang sakit ng ulo ko. Sobrang sakit talaga. Kaya bumangon ako that time. Tapos naglinis ako sa bahay, nag nagmap ako, nagmachine ako, naglaba ako, namalancha ako. Kaya natapos ako ng 8 o'clock in the morning, in the evening, natapos ako, natulog ako. Dumating sila ng 10 p.m., ah, hindi, 12 p.m. pala, dumating sila 12 p.m. Ayun, kinausap ko silang dalawa na galit na galit talaga ako sobra. Sabi ko, sabi ko sa kanila, yun ko nga, sabi ko sa kanila, Uh, bagulshay, sa, uh, sabi ko, bagolshay uh, sabi ko, tapos, yung ibig sabihin na, may sasabihin ako sa inyong dalawa, umupo kayo, sabi ko sa kanila. At that time, sinabi ko sa kanila, sabi ko sa kanila, mga palangga, yung, uh, sabi ko na, Madam Sir, I am almost, five years here, inside your home, sabi ka ako. Without, day off, without day. So, sabi ko sa kanila, so ngayon, nagkasakit ako. I am sick too much, you know. I said, I am sick too much. I can't do everything inside the home, even to see your baby. Sabi ka ko, kahit mag magluto na, na, na ano ko lang talaga yung kumbaga pinipigilan ko lang sakit ng ulo ko, ganun sabi ko sa kanila. Ano, sabi ko sa kanila, the, direct to the point sabi ko sa kanila na sa, sa, sa limang, sabi ko sa kanila sa limang taon na, na na, na, nandito ko sa bahay niyo kasi last year five years pa lang ako that time five years mahigit sabi ko I'm almost five years here without uh, without the off rest day but you don't say any, anything or everything for me sabi ko sa kanila yung sinabi ko sa kanila na ana mafigid again mini ana shop ko baby yung kumbaga sabi ko sa kanila na wala hindi ako maupo-upo lang dito hinalagaan ko yung mga anak nyo Ina, uh, uh, sabi ko na mauwi kayo malinis yung bahay Ma, naka-arrange lahat ng mga gamit sabi ako. tapos ngayon na nasakit ako nakita niyo ako na natutulog pinapagalitan niyo ako kasi hindi na ako nagtatrabaho. Paano naman ako magtatrabaho? Sabi ka ako, sabi ko sa kanila, sila na nasa wikol lo Sabi ko, sila na nasa wikol lo siya eh. Ano taban, watch it. Uh, Oba din, uh, anang hini, kamsa, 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 ono, sabi, uh, kamsa sana. Uh, sabi ko sa kanila, hindi man lang kayo mag, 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 magbigay sa akin ng rest. Eh, nakikita nyo naman. Eh, nakikita nyo ba? Sabi ko sa kanila. Ano ba? Gaad, gaad, nom, nom. Ha, ah, sabi ko sa kanila. Siyempre, sinasabi ko sa kanila nga hindi nyo nga ako nakikita. Natutulog lang ako dyan or naka, nakahiga ako kasi nakita nyo ako. Hindi ko talaga upuan yung, pag, yung mga trabaho, pag uras ng trabaho ko. Pag -trabaho talaga ako, mamayan ako upo kapag matapos na, sabi ko sa kanila. Tapos, nagalit ang lalaki, sabi niya. She fi inti? Ang ah, intifi, ah, nagjib, hindi uh, yung sabi ng uh, amo kong lalaki, Inti hindi, ah, na mustache fa, hindi, jib, hara, kolosye. O, she fi, sabi niya. sabi ko naman, eh, sabi ko naman sa kanila, lesh baba, hara yan ni, ah, narumal ana ro mustashfa bas ta shuf chili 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 baden kallas yani magic ano, kalas had a uh, check-up den eje mini, ana so we had a coluche magic coluche Sabi ko, yung, yung nagalit talaga ako sobra Yung inonsulto ko sila, yung sabi ko Yung ibig sabihin na, bakit? Kung galing ba ako ng hospital Pag uwi ng bahay, na, wala na ba yung sakit ko? Ano yun, magic? Sabi ka ako hindi naman siguro magic, di ba? Siyempre tao ako, sabi ko, ayam may human. Ana insan baba, ana abi abi igishoye, abi namshoye, ana taban, chiri. Yung sabi ko sa kanya. Tapos yung babae, eh, nagalit siya sa akin, sabi niya, bakit ganun ka lisi? Lahat naman binigay sa iyo, sabi niya sa akin. Sabi ko naman sa kanya, madam, sabi ko, madam, ayam am ana insan ni baat ana insan ana abinom antum fi na uh, shogol into na antum shogol sa baayom ana ko sa wahid po antum fi risday friday and saturday sabi ko sa kanila tapos ako, wala akong day off, wala akong rest day, even matulog ako, mag, mag wala akong privacy, lagi kayong pasok, labas-pasok, sabi ko sa kanila. Kaya sabi ko, kung ganyan naman napapatayin niyo ako sa trabaho, papatayin niyo pa ako na wala akong risk kahit na may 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 ano ako, kahit may sakit ako, papatrabahoy niyo ako. Ah, uh, sabi ko sa kanila, give me ticket now. I want to go home, sabi ko sa kanila. Is Ayun, natulala sila. Agalit na galit yung babae. Bakit ka gano'n? Ganito, ganyan. Yung, yung dami na niyang sat-sat na, nag-aarabi siya ano, isabi ko naman sa kanya, kung gano'n naman, kung ayaw nyo, isusumbong ko kayo sa polo. Sabi ko sa, sa embassy, isusumbong ko kayo. Ayun, nag, tumahimik silang dalawa. Galit na galit talaga yung amo kong lalaki sa akin kasi nga, that time, after five years, yun pa, sumasagot-sagot talaga ako sa kanila. Sobra talaga ako na at napagod ako sa kanilang ugali na hindi marunong mag magbigay ng, ng rest kahit man lang may sakit ka. Kaya the time sabi give me ticket right now. If you don't give me ticket, I call the embassy and polo, and then I will say, Nasser in Nad Muhana. Uh, I said, yung, yung sinasabi ko talaga, yung full name niya. Isusubong ko kayo na ganito, ganyan, hindi niya ako binibigyan ng rest. Even day of, wala nga akong day of, rest day. Wala, pero wala kayong reklamo na narinig sa akin kasi trabaho ako ng trabaho. Nagkakasakit ako, hindi niya ako binibigyan ng kahit na, na isa o dalawang araw, kahit man lang mag rest sako ako. Sabi ko sa kanila, o sige pa ganyan, bigyan niyo ako ng ticket right now. Sabi ko sa kanila. Kaya sabi niya, inshallah, inshallah. Minta inshallah, mint insha sabi ko sa kanila. Yung galit na galit talaga ako. Yung ibig sabihin na ba, kailan yung, kailan yung sinasabi yung inshallah na bibigyan niyo ako ng ticket. Ganon, sabi ko. Kaya sabi niya, sa, sabi niya, inshallah daw, three, three months, three months daw. Sabi ko, ay e, matagal na yun. Sabi ko, one week lang. Sabi ko sa kanila. Isa, kaya yun, after ng one week, sempre labas siya ng labas kasi nainis siya sa akin. Walang tao dito sa bahay. Ako lang dito. Laba, li, linis. Ah, linis. ako kahit masakit yung ulo ko. The time mga palangga, um, yung yung umiiyak siya sa akin kasi ano, that time kasi inutusan na naman niya ako 12 na siyang umuwi ganun kasi siya yung umuwi siya ng 12 utusan kanya sabi ko sa kanya just wait for a while just now I finish my work I want to eat I am so hungry sabi ko sa kanya yung kasi kahit na magwawar kami ng one week, hindi ko din siya atrasan eh, kasi uh, sagutin ko talaga yung amo kong babae. Kaya yung na, parang naawa siya sa akin, na parang gutom na gutom talaga ako kasi nga ilang araw ako nagkasakit, tapos wala akong kain kasi hindi ako makakain, walang lasa yung pagkain, tapos lagi hindi ako makatulog, wala akong risk, sakit yung ulo ko, nilalagyan ko na lang ng, lang, ng, ng ano, dito yung ulo ko para lang makatulog ako so that time mga palanga umiiyak siya sabi niya I'm sorry mama sabi niya yung nag sorry siya sa akin that time tapos sabi niya pwede ba na mag extend ka na lang uh, sorry na sabi niya sorry na kasi ano uh, nabigat lang daw siya yung ganito ganyan sabi ko sa kanya sabi ko naman sa kanya dapat marunong kayo mag-appreciate ng tao. Sabi ko, marunong kayo mag-appreciate ng tao na yung katulong nyo na sobrang pagod na pagod. E, Siyempre, pag nakikita yung natutulog, pagod talaga yun, di ba? Sabi ko sa kanila, eh, hindi hindi malang kayo marunong mag-isip mag at makiramdam sa mga katulong nyo. Ibigyan e, naman ng time na matulog at mag-rest, kahit walang day off. At na, basta yung rest, always na ano, yung mga 10 o'clock in the evening, okay naman yun. Kahit araw-araw yung 10 o'clock, tapos magising ka ng 6, tulog ka, eh, okay na yung tulog mo, di ba? Sabi ko sa kanya kaya umiyak siya ng umiyak, pumunta yung nanay nga dito, pumunta yung, na, yung, kapatid niyang babae na close ko. Sabi niya, patawarin mo na lang yung amo mo. Sabi niya, kasi pag, pag sa susunod na naawayin ka niya, sabihin mo, magtatawag ka kasi ako ang magpapalo nito, sabi niya iyak siya ng iyak kasi yung nanay at saka yung kapatid niya nagdedepensa sa akin kasi nakikita nila na uh, yung iano nila ako doon yung iiwan nila ako doon tapos kasama ko yung hapat na mang anak niya nakikita niya na inalagaan ko talaga kahit wala sila kaya dinidipend talaga yung nanay at saka yung kapatid niya sa akin. Kaya inaway siya, umiyak siya sobra. Sabi ko naman sa, sa nanay niya, sabi ko ayoko na, sabi ko bigyan niyo ako ng ticket uuwi na ako. Hindi ko na kayo ugali ng, ng anak niyo, sobra na siya. Hindi man lang marunong mag-appreciate ng trabaho. Hindi man lang marunong mag-appreciate ng katulong na yung anak niya inalagaan na, na parang mga anak ko na sabi ka ako tapos nandyan pa yung ugali niya sigaw ng sigaw sigaw dito sigaw doon screaming dito screaming doon sabi ko sa, sa kanila sabi ko, kaya ayun, sinapak siya. Ganyan ka pala, ugali mo eh. Kaya wala kang katulong na tumatagal. Ga? Sabi ng nanay niya, sinapak siya. Kaya ayun, umiyak yung nanay niya. Kasi sabi niya, sa lahat daw ng katulong, ako daw yung gusto nila para sa anak niya. Kasi bunso nila yung amo kong babae. Bunso nila yun. Tapos, ah, mahal na mahal nila. Kaya sabi niya, sa lahat daw ng katulong, ako daw yung may puso na mag-aalaga sa sa ano sa mga bata tapos sa anak niya kasi yung anak niya mas masakitin kasi yan sakitin yan Inaalagaan ko yan pinapaliguan binihibihisan yung ganun kumbaga parang bata din di ba pero hindi ko iniisip yung mga balang kasi trabaho di ba kasi yung yung pinunta natin dito sa abroad naghahanap tayo ng pera. So, kasi naghahanap tayo ng pera, so mag, magtrabaho tayo ng mabuti. Kahit na wala yung amo, kahit na nandyan yung amo, yung ganun, kahit na, kahit na hindi mo kasalanan, magpapakumbaba. Kapag hindi na sumusobra na, ay sagot-sagutin. Basta nasa tama tayo, ba diba, mga palangga? So, ganun, ganun siya yung ugaling niya lagi kami nag-aaway kasi always na ibiblim niya ako. Kaya yung pag nabiblim siya sa akin, sinasabi ko siya, why are you always why are you always blaming with me, madam? You have you have always you have cellphone, sabi ka ko, you have cellphone. You have uh, alarm clock. Why you don't put alarm clock in your cellphone and your alarm clock? to wake up with you, sabi ko sa kanya. Kasi nagagalit yan kapag hindi ginigising mo siya tapos nalit siya sa trabaho, eh, katok ka ng katok tapos walang bumbukas, eh, nakakainis yun, di diba? Eh, dami kong trabaho, bahala kayo dyan, malit kayo ng malit, awag ah, kayo, magtrabaho, mayroon kayong trabaho, hindi ba lang kayo marunong mag-isip, sabi ka ako, hindi na kayo mga bata. tapos, pagising niya, binumura niya ko, Daisy! leash may gumi! leash leash Yung, yung ganun talaga siya. Sobran niya talaga palang na, ano, na inis sa akin. Sabi ko, sabi ko naman sa excuse me madam, sabi ko, Shunofi, sabi ko sa kanya, leash may gum, kamara na takir-takir bab, sabi ko sa kanya, yung ibig sabihin na, ilang bisis ako nagnaknak sa door mo pero never mo binuksan sabi ko sa kanya ay shlo na naromal daw malin asra ni na nakalasa daw gano'n. Yung ibig sabihin po mga palangga na paano daw siya magtatrabaho ngayon, eh, 10 o'clock in the morning, natapos na yung trabaho niya. Sabi ko, kasalanan ko ba? Sabi ko, e, mayroon kang cellphone, mayroon kang alarm. Clock. E, bakit hindi ka mag-alarm? Sabi ko, ako nga, mag-alarm nga ako, pagod-pagod na ako. Sabi ko, kaysa sa iyo, trabaho mo nga 3 hours lang. Sabi ko, e, ako para mula 6.30 ng umaga hanggang... Hanggang past 12 ako magtatrabaho, pero gigising ako ng 6.30. Sabi ko, pero may narinig ka ba na may gum, may Sabi ko sa kanya, eh, ana, ay, ah, galit na galit talaga siya. Tinawagan niya yung asawa niya. Sabi niya, bakit hindi mo ako ginising? Sabi niya, yung, yung kumbaga, natawa ako sa kanya sobra pangga kasi biniblim naman niya yung asawa niya. Nasir, may gumi. Yung ganun. Yung ibig sabihin mga pangga na, yung pangalan kasi yung Nasir. Sabi ng sabi ng amo ko na yung ibig sabihin pang na... anong bakit mo ako hindi ginising sabi niya sabi naman ng asawa niya lesh intiana fidawam yung ganun, yung yung asawa ibig sabihin po may may trabaho silang dalawa, imatulog doon ng maaga. Sabi ng amo ko lalaki, Lesh, inti fidawam, ana fidawam, ana nom tisa, inti baad, nom, nom, ada, you know, uh, bilil, mubas igit-igit, bas tala-tala, telefon yung, ibig sabihin yung, hindi daw siya, da kasi ang galing niya, kasi mga pangga, alam nyo, matutulog siya, ng 4 o'clock in the morning, siyempre, kigising siya, ng 7 o'clock in the morning, dapat, matulog siya ng maaga, diba, ibiblim niya lahat ng tao, dito sa bahay, ayun, kis mga Ayun, nagalit yung tatay. Sabi na siya. Nga, sinasabihan siya na, hindi matulog ka ng maaga para para bukas ma may lakas ka. Sabi niya, ako nga may trabaho ako. Nine o'clock in the evening, tulog na nga ako. Sabi ng asawa niya. Uh, kaya, ayun nagalit siya sobra. Hindi ko talaga siya kinibuan mga palangga kasi hindi ko siya kinibuan kasi galit ako di sa kanya. Biblim na lang niya ako lagi. Sabi ko sa kanya, you're always blaming me. Sabi ka ako kung kahit mga, mga gamit sa bahay or mga sabon, yung mga ano, ma Ayong maubo sa bahay, ako lista ng lista, hindi naman binibili, nakakainis kay tapos ako ibiblim yun, sabi ko. Ya, yeah, ayon ayun, tumahimik siya. Kaya sub, no, mula noon mga palangga, parang na ano ba yung, kumbaga yung ugali niya, ma, ma, uh, na niya kasi pinapamukha ko talaga sa kanya mga palangga na mali yung ginagawa niya. Have a blessed mga pangga. God bless us all. Mwah.